family bonding o di kaya'y barkada adventure ang hanap nyo? Siguradong mapapa-adrenaline rush ka sa pag-drive ng all-terrain vehicle sa Talisay City sa Negros Occidental. Imagine, ATV sa Hacienda Road. Tara, trip tayo papuntang El Monte ATV Adventure Rush sa Barangay Katilingban sa Talisay City. Mula Bacolod City, mga 30 minutes na drive lang via Barangay Granada going to Barangay Concepcion Road sa Talisay City. Mararating ang proper ng Barangay Katilingban. Pwede ring mag-arrange ng sundo. Pagdating sa meeting place, naghihintay na ang mga ATV. Dito pa lang, mapapasubo ka na sa pag-drive dito papunta sa base camp. By the way, special guest natin si DJ Armando Armas na nagmukhang host ng show dahil sa get-up niya. Safety first dito, dapat suotin ng helmet and protective gear for your own protection. Kung ready na, let's go! Terno sa bayo, may weblet no? Tayo mo sa moment siya kay Flo. The Power Rangers rin ka mo. So ikaw ang host, luya mo kasi mo. After mga 15 minutes na drive, narating na namin ang base camp. Guess what? Hindi pa pala included ito sa adventure. Okay, thank you, Kid. Ulit ha. Ulit na tayo. Kasi dati mo nila eh. Luwa mo. Paniganan yung luwa cramps. So, how's the experience? Kalbahan. Thank you, Kid. Ako tapos na ta? Okay na to? Wala pa ito kailan. Sadya. Abali, way pa ya. Papunta pa lang tayo sa exciting part. Ano pa lang to, sir? Warm up. Yun, up ga. Kamusta ang egg Mahulay na si sir sa warm up. Makumbano actually, pero nang masalig ka na hindi siya matumba. As long as ma-break agad, kasi break. hindi naging pagpugaon ang Oo. Bago ang totoong adventure, briefing muna at mamili kung aling package ang gusto mo. May 1-hour adventure ride na 300 pesos per head for a minimum of 3 persons. Meron namang more than 1 hour at meron ding 3 hours depende ang presyo sa destination na gusto nyo. In terms of ATV ride duration, we only have approximations. We don't actually give the exact length of time, for it depends on the driving ability of the guest and the trails they selected. So we don't actually force them to go back siguro after isang 2 hours, and wala man gan. Actually gusto gid namon nga ma-enjoy nila ang whole duration of the ride. Amo lang gid ang aming gusto. After a quick briefing, game na kami para sa adventure.
Sino yun? Mala roller coaster ride ang short distance na ito papuntang Tilapia Farm. Pwedeng mag-fishing at ipaluto ang nakuha mong tilapia. Pwedeng magpahinga saglit bago mag-trail ulit. Wow. First time ko kayo sa swing ba? Usually hindi ko kayo sa swing ba? This time, pupuntahan naman natin ang Maraparang Mountain View. Hacienda Road ang dinadaanan ng mga ATV kaya't medyo challenging talaga. Bahagi ito ng Hacienda Malasaga. Totoong adventure ride ang dala nito sa mga naghahanap ng adrenaline rush. At yun na nga, bumuhos na ang ulan at palakas ng palakas. Pinili namin na bumalik na sa base camp. Maliban sa mga guide na kasama sa adventure, may kasama ring mekaniko in case of emergency para may mag-rescue kaagad. Pero kung okay yung weather, magandang ikutin ang buong barangay Katilingban. Maraming promising tourist destinations na dati ilang oras ang lalakarin para marating. Pero ngayon, dahil may ATV, mabilisan na lang. Ano pang yam is kailan naman mo magkaon, no? Egg cracker. Magulang ko dati pira mo. Sa egg mo siya ganapirahan natin. Hindi bro, okay lang. Okay na mga Pamiyak ko sa sobra na 2 weeks. Stones, kidney stones. Pero okay na po. Nakadaga na gani, mami. Thank you. Bukod sa excitement na may dadala ng ATV ride, may enjoy mo pa ang view sa buong hacienda sa pag-ikot mo dito. Isa na namang panibagong puntahan dito sa Negros. Para updated ka sa mga episode sa mga tripping ni Ruming, i-follow ang aming Facebook page at YouTube channel, Digicast Negros. Sama-sama pa rin tayo sa pagbangon. Ako si Romeo Subaldo, dito ang Tripping ni Ruming!